Bahay ng Spider-Man. Bali, kabog yatak. Kasi sabi ko, may nagkakaragdas dito pag ano ko. Pag abot ko dito, may nagkakaragdas. Wala, luwas. Ayan. Ali, dun tatay. Kasi ayan ako sa mga. Bagan ano naman sa mga palabas na ano? Puro. Yung mga... Ha? Ayan. Ikala mo dan mama. Maingod din tali si tita mo kiri daw. Hala, di.